Hello and welcome muli sa aking kusina. Gagawa tayo ngayon ng braised pork belly. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating pork belly, ganito ang size ng pagkakahati niya. I-season natin with salt and pepper. Yung pepper. Then, haluin natin maigi para covered lahat ng ating pork belly. Then, dito sa ating pan, maglagay lang tayo ng oil. Painitin lang natin. Pag mainit na yung ating oil, ilalagay natin yung tinimplahan nating pork belly. Isi-sear lang natin hanggang maging brown. Ayan, na-sear na natin, napa-brown na natin ng konti itong ating pork belly. Then, ilagay na natin yung tubig. Yung tubig hanggang sa lumubog lang ng konti yung ating pork belly. Yung ating red wine vinegar. Kung walang red wine vinegar, pwede kayong gumamit ng Chinese wine. Itong ating anise, star anise. Yung ating garlic. At yung ating leek. Then, takpan lang natin to. And then, isi-simmer natin to on a low-medium heat hanggang sa lumambot yung ating pork belly. Ayan. After half an hour, dapat mahina lang talaga yung apoy nyo para hindi matutuyuan. So, malambot na yung ating pork. Pwede na natin ilagay yung soy sauce. And pwede bang mag-add ng konti pang pepper. Then, tikman nyo na lang to kung okay na sa panlasa nyo. Kung hindi, pwede pa kayo mag-add ng ng salt. Haluin lang natin. Isi-simmer natin to for 5 to 10 minutes hanggang ma-reduce lang yung ating sauce. Takpan uli muna natin. Ayan. After 5 minutes, ayan, natuyo na yung ating sauce. Salin na natin sa ating prepared platter. Ito na